YouTube! So today, we have another episode of Recipe Test at napili kong recipe ay kay Miss Toni Gonzaga, yung video niya na Baking with Sevi. At sabi ni Toni, the best brownie recipe talaga daw. So, shout out to my friend Joy Salazar. Hi Joy, if you're watching, thank you for suggesting this recipe na i-try out natin. So, guys, if you want to see how I made this very yummy, very yummy, check natin kung very yummy. Actually, hindi ko pa siya natikman. Pero, if you want to see how I made this brownie, please keep on watching! So, for today's recipe, kailangan natin ng 3/4 cups of room temperature butter. Kailangan natin ng 1 cup of semi-sweet chocolate chips. Kailangan natin ng 3 eggs. Kailangan natin ng 1 cup of granulated white sugar. 3/4 cups of flour. 3/4 cups of cocoa powder. And sa ingredients na ipapakita ko dito, kay Toni Gonzaga, meron siyang nilagay na 1/4 teaspoon of salt. Pero nung sa pag-demo na niya ng pag-bake, hindi ko makita sa instruction niya na naglagay siya ng salt. So, we will hindi ko sure. Lalagyan ba natin ng 1/4 salt? Siguro, lagyan siguro natin. Kasi baka hindi lang yan na-include sa demo niya. Pero, nandun sa recipe niya na need ng 1/4 teaspoon of salt. So, masarap din na may salt para may mag-counteract sa sweetness ng brownies. So, yun. So, I don't need, hindi ko na yan kailangan. So, yun na. So, una natin gagawin. So, mayroon tayong room temperature butter. Kunin ko lang yung papel. Sa room temperature butter, kailangan natin itong i-melt. So, kailangan lang natin i-melt yung butter. May water sa pot natin. So, another container, tapos dyan natin i-melt yung butter. Mix natin siya together with the granulated sugar. So, 1 cup of granulated sugar yan. Tsaka, mix natin yung chocolate chips natin. Yan. Melted natin na butter, chocolate chip, and sugar. So, ang naku. So, hayaan lang muna natin na mag-cool down yung gimelt natin na butter at saka yung chocolate chip, tsaka yung sugar. Hayaan lang muna natin siya mag-melt. Diyan, siguro mga 10-15 minutes para lang lumamig-lamig ng konti. Tsaka natin ilagay yung egg. Kasi kung ilagay na natin ngayon, maluto yung egg sa init ng itong butter mixture natin. So while we're waiting for that to cool down, ang gagawin natin ngayon is yung sisift natin yung flour natin. So, sift yung flour and yung cocoa powder. So, sift lang natin yung flour and cocoa powder.
yung ma-remember ko dito is, kasi yung lola ko, napakahilig niyang mag-bake. So, nung bata pa ako, tinuturuan ko siyang mag-bake. So, ako yung taga-sift ng flour nung nag-bake siya ng kanyang very famous butter cake. Yan siya na. Try natin itong So, pwede na yan. Let's see, pwede na yan. Yan, pwede na yan. Let's sift it. Tayin lang talaga natin itong cool down. Lagyan ko na lang kaya talaga yung 1/4 teaspoon ng salt, no? Kasi nandun talaga sa recipe. Hindi ko lang talaga makita nung nag-video na siya. Pero, lagay ko na lang. Para mag-counteract. We'll see later kung anong lasa niya. Ano ko masarap. So, ito na ang ating butter mixture. So, nag-cool down na siya. Tsaka natin ilalagay yung egg. Eggs. 3 eggs yung kailangan. So, 1 by 1. Tapos, yan, 1. Second. Excited na natin siya. Oh my goodness. Hello. Talagang parang sumasarap na siya. Tignan. Look at the butter consistency. Last egg. Third egg. Yan. I'm so excited, guys. At hindi pa tayo tapos nito, ha? Excited na ako. Feeling ko talaga, nilalagay talaga yung salt. Kasi, magka-counteract yung salt sa sweetness ng sugar, ng chocolate chip. So, yan. Sabi ni Toni, ganitong butter consistency ang hinahanap natin. So, feeling ko na-achieve na natin yung butter consistency na gusto niya. So, now's the time na i-mix na natin siya with the sifted cocoa powder and yung flour. Mix na natin siya. Mix na natin siya together. Holding. Yan. Kailangan yung braso mo mayroong strength. Kailangan ng strength. Siguro feeling ko, mas easier kung gumamit ng mixer. Anyway, hindi lang tayo magmi-mixer. Oh my gosh. Tsaka dito. Yan. Yan. Feeling ko na incorporate ko na sila lahat. Na-mix ko na yung ating butter. Ito na yung butter na gusto natin.
Now, dun is, sabi niya, kung gusto natin ng, kasi sabi nung ibang guest ni Toni is, kung gusto niyo ng may chocolate chip, yung kay Sevi na version, gusto ko yung may chocolate chip na brownie. So, lalagyan natin siya ng chocolate chip na yon. So, eto na, yung extra chocolate chip natin. Siguro mga, ano lang to, mga 1/2 cup. Add ko lang. Fold again. Fold natin. Para yung brownies natin is chocolatey na chocolatey. Anyway, ito na. So, ito na yung gusto nating ma-achieve. So, yan na. Kuha tayo ng pan na may baking paper. I-add natin yung ating brownies. Ayan. This is my first time to actually, first time ko lang din to mag-bake ng brownies. Preheat natin yung oven natin to 325 degrees Fahrenheit or 190 degrees Celsius. Tingnan natin siya. Na siya sa oven na. And then, bake natin siya for 35 minutes. Feeling ko kung gusto mo yung medyo moist, make it 30. Pero sabi ni Toni, 35, fudgy yung brownie niya. Will I make it 30? 35? We will check later yung consistency ng batter in 30 minutes. First, check natin. Time natin siya ng 30 minutes muna. So, 30 minutes na guys. So, check natin kung pag-dip natin ng stick is clear na ba yung stick. That's your indication na ready na yung brownies. If not, add pa natin ng konti. Kulang pa siya. Kulang pa siya for me. Add natin siya. Kulang pa siya guys. Hindi pa marinis yung stick. Add natin. 10 minutes. Check natin kung ready na ba. Meron sa mga 2 minutes na, meron pang 2 minutes sa oven, pero feeling ko okay na siguro to. Check lang natin. Yan. So, tingnan mo yung difference. Ready na to. I will take this off. Off ko na yung oven. Yan. We have our brownies fresh from the oven. At ako'y napaka-excited na matry ang recipe ni Toni Gonzaga na kiniklaim niyang best brownie recipe. So, ito na siguro natin mag-cool down. Or, pwede din naman na, kaya natin na, siguro wait natin to i-cool down. Kasi, tsaka natin siyang i-slice. Cool down muna, wait natin na mag-cool down muna yung brownie natin. So, nag-cool down na yung brownie natin. Slice na natin siya. Wait na. Let's get this first side.
Yung pag-describe ko sa kanya, it's fudgy. Fudgy talaga. Same as sinabi ni Toni. Fudgy yung brownie. Parang crispy siya sa labas. Yung parang toasted. Pero on the inside, it is so soft. Masarap siya. Perfect with coffee. Perfect pang merienda. Perfect pang baon ng mga kids. It is a very good brownie recipe. Thank you very much, Toni Gonzaga, for your recipe na gi-share mo online. Thank you guys for watching today's episode. I hope you enjoyed it. I'll see you again next week for another food adventure. And always remember that good food is meant to be shared. Bye!